Mahilig ka ba sa madalian? Gaya ng ginawa mo sa girlfriend mo. Kaya ang recipe ito, alam kong pasok na pasok sa kawali mo. A few moments later. In 1, 2, 3, tada! Ito na po ang ating bread at saka itlog. Lagyan mo po ng konting asin, paminta, o di kaya granulated seasoning. Kasi sa inyo na po akong nalagyan. Kung hindi kayo pinipilit. Char. And put some milk on it. Halo-halo sis. Gaya ng paghalo-halo niya sa'yo. Charang. It's cooking time. Painitin ang kawali mo at maglagay ng kaunting mantika. Make sure na mainit po ang iyong mantika bago ilagay ang itlog pabilog-bilog. At ipatong niyo po ang inyong tinapay sa itaas ng itlog. Pwede rin po kayong gumamit ng bread loaf kung meron kayo. Luto na po ang ating, ano tawag dito? Hindi ko alam. Basta ganun. Merienda. So, sa mga nagmamadali, sa mga nagtatrabaho, swak na swak po sa inyo to kasi madali lang po siya sa isang lutuan lang po. At, alam niyo na, madalian, di ba? Bagay na bagay po sa inyo. Sana magustuhan niyo po. Thank you for watching.